Magandang araw sa inyo guys at welcome sa another episode ng Ang Simpleng Lutuin. At sa video na ito, magluluto tayo ngayon ng ginisang ampalaya. At ang ating mga kakailanganin na ingredients ay bawang, sibuyas, kamatis, 2 pirasong itlog, manok, ampalaya, oyster sauce, at gagamit din tayo dito ng asin, MSG, mantika, at tubig. Kapag kumpleto na ang ating mga ingredients, simulan na natin ang pagluluto. At painitin lang natin ang ating mantika sa ating kawali na naka-medium to high heat na apoy. At kapag mainit na ito, simulan na natin ang paggisa. Unahin nating ilagay ang bawang. Lutuin lang natin ito hanggang sa magkulay golden brown na siya. At kapag luto na ang bawang, isunod na natin ang sibuyas. Lutuin lang natin ang ating sibuyas hanggang sa lumambot ito at mag-translucent yung kulay nito. At kapag luto na ang sibuyas, pwede na natin ilagay ang ating kamatis. Lulutuin lang natin ito hanggang sa lumambot. At kapag malambot na ang ating kamatis, isama na natin sa ating ginigisa ang manok. At pwede rin po tayong gumamit dito ng hipon o baboy na pangsahog. Igisa lang natin to guys hanggang sa maluto yung ating manok at tumabas yung katas nito na siyang magbibigay ng flavor sa ating niluluto. At dito guys, maglagay na tayo ng konting oyster sauce para manote na yung flavor nito sa ating ginigisa. Pagkatapos, haluin lang natin ito ng maigi.
Ayan guys, kapag malambot na at luto na yung ating manok, pwede na natin ilagay yung ating ampalaya. Hindi na po binabad ito sa tubig na may asin kasi para po sa akin hindi naman siya ganun kapait. Pero kung kayo po ay napapaitan sa ampalaya, pwede nyo po itong ibabad sa tubig na may asin. 1 tablespoon ng asin sa loob ng 5 hanggang 10 minuto. Pagkatapos, banlawan nyo po ito ng tubig. At ayan guys, haluin lang natin at igisa yung ating ampalaya kasama ng ibang mga ingredients. At dito po, maglalagay po tayo ng at least 1 cup ng water. At dito guys, isasama na natin yung natira nating oyster sauce kanina. Lagyan natin ito ng tubig para masimot natin yung oyster sauce sa lalagyan. After natin mailagay yung ating oyster sauce, haluin natin ito ng maigi. After natin ito mahalo, takpan natin ito sa loob ng mga 2 minuto. At hayaan nating maluto yung ating ampalaya. At bigyan natin ito ng magandang halo. At sa tuwing tayo po ay magluluto, huwag po nating kalimutang tikman ang ating mga lutuin para malaman po natin kung gaano po karaming pampalasa ang dapat nating ilagay. At dito, maglalagay na po tayo ng asin. Depende po sa panlasa ninyo kung gaano karaming asin po ang ilalagay ninyo. Pero dito po, nasa 1/2 tablespoon lang po yung akin nilagay. At dito po, ilalagay na po natin yung ating binate na itlog. Bale, 2 itlog lamang po ito pero mas maigi po sana kung 3 peraso. Kasi po, marami po yung ating ampalaya. Huwag po natin ito kagad haluin para po medyo mamuo yung ating itlog.
Dahan-dahanin lang po natin itong ikalat para medyo maghiwa-hiwalay yung ating itlog. At dito naman po, maglalagay na tayo ng MSG. Optional lang po ang paggamit ng MSG kung gusto niyo po magkaroon ng umami taste ang inyong mga lutuin. Pero kung ayaw po ninyo, pwede rin pong hindi. Haluin na lang po natin ito ng maigi at ito po ay luto na. And ready to serve! At eto na po ang ating ginisang ampalaya. Dito lamang po sa Ang Simpleng Lutuin.